3, 2, 1. Oh, 150. Ayan, ayan na nga. Bakit ngay? Ay, Kailangan babakit. tayo matibabakit. Winuhan lang all na ngay. Bakit mabalinlat ta? Dati ko mati kaya ko ngay guyod ni naggarampang dibado na. Wow! Naka-off shoulder. Shoulder. Ay, nako, nag-imarta suso. Alam ko yung nagisusunan niya. Mapalabas pa yung 5 taon anti pagkaksikot data suso mo. Ay, ingay! Hay, ingay ko na! Pansinan na ba ta? Ay, nadijay. Tunalpas lalangan nga ka kasi nagjibalay ta. Ay, dapay! Ay, adapay. Ay. Ayan, agori ka Adapay. tamag. Mabalin uray, bakit madam sayang di pa premium ni Madam Donline tayo, nagay ayam tayo. Kasta ate bakit? Well, Alam mo na ayan. yung mga bakit niyo. Nakita di ko ba? ti personal ni Dora. Naka-eglas ni Dora. Agori ka tagiguyod ak pwede to. Ay, ni kuya nga nakayelo, kuya, request da ni Ma'am Donna si kakano ti ayaban medya isango. Ang pwede tataray ko na hindi ka niingin ti antay-rabes. Kuya nga hindi ka nagtantay rabes. Ay, dati ni kuya nga nagsingpot. Dati nang tagkinyak ti abal-abal. Ayan. Kuya, mabalinda ka nga yaman. Imbaga na garod ni Bosa ni makatuyan sa... Agbaing-baing da pay laang. Partakan nyo tani di oras Makatuya, kayo. Ay, kaya mo di mapilpilit. Ay, na. Damdaman nga tugawan, durog mo, dataw. Damdaman to. Sayang bakan sayang ti oras may makan. Ano po ang panaw ang? Makatuya, tarsam. Ayan. Request ni management iti kwa. 18 degree. Ate kano may isang nga naanos ka nagagat nga kwa nga empleyado da dito. So, mabalin siguro dato yan. Okay. Isuda na Agpasama ang may kayo. isa niya dapat ubing tayo tini. Well, Well, sige. kurang pa yata kurang pa. Nagliga mga Ay, nagtagi nakisali suyo. ato, delikado ka rin ang kumot amo di sa una. Agoray ka dati kursunadak ni dati taan siguro dati kuan niya nagagat baka to yung angkan sayang di pa premium makatuyo May kanang ka! Duwa kayo! duwa kayo kanon Wow! duwa kayo ayan na may mayat not ado tayo naragragsak Uy, kahit ko tikas na nga kulay na ingin data nakapuraw. ay dati black handsome Maday? moreno Maday? inyakay garot Color latag. ay ada pa ni ate Diba? sige ayan Tata, syempre, guray kayo ingay. ay Agiling niya kayo dito niya, at atidog dito. agpasango Sukatak kayo ti chinilas ko, tanariga tao. sige dito agpasango kayo angkan madam agpasango tayo iba bumabata short mo. Nasapa nga panagutog mo garo. Ayan, nagpasango kayo mo kuya, madam. Dito. Pasango kayo. line, straight Straight line. line, ayan. Ito kayo nito, straight line. Dito. Kasali pa'y dataw. Pindak mo maano. Kayam anak. Pinaramitan na yan. Okay. Agad likod, agpasango kayo mga Pasama madam. kayo mga madam. Okay. Sige. Madami Sige din pa. one line lang, straight line. Nay, sulay. Kabulanan na mo dati. Hoy, nakanak ka ko pa din na bang. Ay, naka-ispo! Sige, straight line lang. Adi nga naka-blue, forward ka. Ading! Hoy, ading! Apay no ibabata na ito'y tanong kwa. Dan sisi. Daan si Shane, agsubli ka pa lang, dibunton mo anak. Baka mapayatan ka ka to. Straight line lang. Agkadil At ka. pakilatan, compress. Compress, ayan. Okay. So, nagtatay ayam tayo ingay. Damdaman tayo baga. At tatay ayam tayo, ng secret pa ilaan niya. Tatasimpangan tayo suda. Ayusin tayo tilin niya yun. Sige. Okay. Ayusin ang sarili na ayon sa itsura. Gwapo, pinaka-gwapo, medyo gwapo, wak gwapo, hindi mayroon nga gwapo. Hindi na pintas, medyo na pintas, wak pintas, kinjay, arad-ud na pintas ka. Sulay nga nagproprotestang ka mo makaawat. Data. Gato yun. You call you, pass. No. You're gonna fall in line and you see the face that in your katabi, the They side are by side. ugly. They are in the murdong. Ang line. Yeah, the murdong. Buisit Okay. sa school panagpiyak. Kita naglain ka din nun. Sige, be honest. Tanong kayo marigatan, agkikinita kayo lang unaw. Ano awan nugay?
Ngam, anta kang sakayat ingen, si kalat tamang Hermosan. Ang tugkod dati. Ang mga nakapit, itsura niya sa katikatagal. Ano nga kami kaskas sa ka? Amin, ada itsura na. Gabo tayo, napipindas tayo. Takin to pa yung mababtuog ka da itsura na si kakit din. Haka mawawanan kay pakinakam. Mamat Okay, okay, si paang tayo garudan. Si kaangkal na kakapuraw, makatoy murdong. Si katimaking murdong, ang mumo na napagluglugara. Tapos, ay kaimasan ti upos ako na mo. Kaya mo ba ingay? Kasi Okay. talaga nagiti kwa. Exotic po na ka. No, dagitoy, exotic beauty dagitoy. Ay, na nga, yun. Datoy organic. Kasi naman ganun. Takitinwang, lugit, dagiday. Organic. Kastoy mga gwapo ti kayamanan. Oy, nagmayaman, mayaman ka raw. Kayamanan nga kasama gwapo. Treasure. Wag, Oh. naimas nga ikali. Ayan, maguri ka di. May katlo ka. May kaklo ka dito. Among maglagta. Wag. Ang masakit ang tinakom no Ba't ba kami lang di makikita mo? Itaka. Go! Go! Ako may nasay-say ito, mabuputang kinamanimal ka. Tapos di naka-black pay ka doon. Ang kapumampanal, taka. O sige, pay ka mo kahit may ka. O sige, may kadya ka lang ta. Kasana, sa di kita man din marites, di marites. Marites. Napipintas na mo amin. Nay, medyo malilis mo, data mo. Alat ko tilandi niya raw. Dati sa airport tilawang. Uy, magtaping-ping niyan, tay. Naglabag ang arupan kas laki ni Rog nga lagdaw ah. Ginagamit mo piling lotion mo ni Brilliant. Sige. Agling nga kayo, tanaayos tayo Ayos tayo, okay. Basta. Medyo forward kayo ba siya? Move forward, tapos straight line. Forward. Abay kami nga mga aso. Makaturo. Dito yung linya tayo kuya. Natugwapo na dito yung muna nga talo. Sige, tingin ay. Na, kasi nga talaga no, battery dagi jay, positive kung negative. Itika mo, itika. Taka. Eh. Ito yung mga kasakay na basuraan. Wow! Hinagay orokan, yung inya. Nabubulok at di nabubulok. Animal ka. Sige. Basta. Dato yan. Siyempre na nagkatayayam, dapat dati interview portion. Sige, muna ka dito. Yun ang dato yan. Oo. Ay, dito yan. Babawi. Dito. Babawi ka. Dito yan. Hi, Uncle. Good evening. Good evening to. Napakastay ka ng basay. Nagwapo natin ay guyog ko ni kasi lapag bulagat na ukon. Balik ka rin yan. Ay, Uncle, nalagan mo. Balik ka nakabagdag ka laya. Animal ka sa akin na din dyan. Nalagan mo, Uncle. Kelly na ba mo? Kelly. Hindi marayli po nanay kasi lapukot pusa. Uncle Kelly, paano tawag mo? 60 po! At nabalak mo nga 65. At dabay. Hamit sa pakinatong na. Hingga naman. 70. Ano yun? 5 taon lang. Nagkadenganon. So nga manipot ka tamang rugi kayon apong, agurnong, itutulong yun. Kelly, Uncle Kelly. Ada asawa yo. Wow! Tog! Duwa ka nung inkinudan na ba? Kaya mo tibay kalaw? Kaya mo nakaramang ka, hindi ka banbanwaga mo, nakaramang ka tipipit ti baklan. Kaya mo yung pipit ni ingay. Ano kayat na? Wow! Nagadura-dura ang paginang datapay, factory depend! Ano ka? Ano nga kaya ka kami ng Uncle Kelly? Gagiti ubot ti babakla ka din ka no gagiti nag-iirot pa. Wow, nairot. Ang tilmo nung kasalaba-abong nga baka. Uncle Kelly, adda trabaho. Ay! Ang kapulang panaaw, di pa lang. Hantay nga natil-til ti biyag mo. Inya ti trabaho ng Uncle Kelly. Talo. Agtal-tal. No talaga agtal-talon kang Uncle Kelly. Kasano among garit agraot. Ay, ampo ka. Kasano tagraot. Damdama kang May umusdo. kasi niya. Kasano tayo agrado. Pagarado. Hing. Hiko na sa natalyawon di kaabay na. Kapag niya panag ko ng dato, muwang. Kaya among mga titaga mo na. Amok. Saan ka po na?
Uray ubing mat amo na taga buno suleng. Kasano? Tumakila di kapagayan, abuno di jayan. Ito yaman lang na kasubong-sumbat. Ay, good evening, kuya. Dalangaw. Ano mang kasi din? Nanagan mo, kuya. Policarpio. Ulikar, naganag mo tanagam mo. Nagwapo ko nagalas tanagan mo. Diyak pay payso, inya, timadaydayo nga nagan mo. Diyak pay payso lang ko yan. Na? Inya, tinagan mo! Animal ka, parigatong pa ilang karabog ko. Oh, sige, suleng. Oh, sige. Inya, tinagan mo! Masapol pa ito nga itutok. Policarpio. Polikarpyo ka talaga. Policarpio. Ore ka, uncle, may dugdug suldi ko. Jenny, malanda masikugana. Uncle, Polikarpyo, mano taon mo? Ay, damoy kuan. 40 sa talo. 43. Na ina, di pa nagmarmara sa baka lang kangaw. Uncle Polikarpyo, ada trabaho? Ada Inya. agarado tirabi. Kaya, Kaya agabuno tirabi. ay, panay rabi ikang agarado kinagapuno. Pag man ta makita pa tatapunuan din ang nagblog. Kasano? May sa silong malat ang abunwa. May sa mabot. May Sana all. Ito'y tamag. Titi tamat. Nagwapo mo dato. Nagwapo mo dato. Yung kita. Nagbango. Agad baby! Bibi, ako bibi kulon. Han! Inya. Agad balang. Tinatinagan mo manong ko. Joke lang. Agosto. Ang mukno ano birthday? Agosto. Agosto pakasti ka Ang pakasti ka kami kami. Mano taon ni Agosto? 29. Naglabas sa amot ni 29. Ang kasta itsura. Na-stress dato. Ni Agosto, the girlfriend? Wala. Wala nga rin asawa. Awang. Pero naggugutag ka. Ang imposible. Mapuuran di malayaw. Hindi taggutag. Ang kagugutad. Nung nakaramang kamot ti baklan. Bawan ko. Silent means yes. Nakaramang dato ti baklan. Nukas pangarigan, iguyog ka damdama di ba? Ras di bantay, mayak ka. Amo kayak wow, kasla si kapay lugi ah. Hindi naman. Pag tika tatrabaho, di ba? Sir ka no. Sir, naka-lipstick ka. Nagtubok ko, sir. Kautom na tayo awan makit ng mga kaukol. Dapat daw ukol na. Ada ukol mo, di ba? Adta, Mano ti ukol mo? 8. Wow, kas natuwak-tuwak. Ate, awang nga talaga ti ukol konsoleng. Napanan na ta ukol mo. Impay ka ko dito napalabas ka nang inangal daw ta nagpakugitak. Ay, dahito April lang. Holy week. Weng. Kumusta, doktor? Ay, nakay ti doktor ta mabutang at injection. Nga ay pinakpak. O, hindi pinakpak, di literal talaga pinakpak, di likwa. Nagkamatis. Haan. Kasano ka raw? Kasano ko di pinakpak, tanda kas na daji lambi-lambi na di lusik, pati ulo, apan da pinakulang. Hindi iwan, da di lambi-lambi ka kasta, na ina, pati ukol, iniiwa da. Ipungot da, so nga tawan ti ukol ko. Aw, malusi mo. Awanan. Nagsurti ka mo. Mamhan nga nasayang ti ukol ko ngay likat da. Ngayon panam. Inyawid ko, Nan ano? isang paw ko balatong. Naraman na. Kasla ukol mo lang kaya mo. Hindi ka ba? Uy, ingay. Tika ni. Guwapo, ayan. Tika ni. Nangyayari mo sunat yung ugot. Inyang ugot isuna. Ugot ti sayuti. Nangyayari mo ti ugot. Inyang ugot. Ugot ti aba. Nagatal. Nangyayari mo ugot. Inyang ugot. Ugot ti kima. Mamad to. Ay, ko rin kay katumang tataampas. Ay, sige. Nagwapo dati nga talaga ni kasla kay bubuang nga piyog. Ay, napo. Inya tinagal mo, kuya? JP. JP. Oy. JP niya di nga JP. John Patrick or John JP lang? Paul Kasjan. JAYP. TWE lang. JP nga talaga. JP. Mano taon ni JP? 36. 36. Oy, May kita asawa. manay, 29 pesos 36. Nalang tupay nga kita. Na-stress dada ay. Tika sa ano? Baka pang magawin di baras di bantay. Single ka pa, JP. Single. Wow. Single.
pa yung girlfriend or asawa? If single kasi hindi pa kasal. Ay, hindi pa kasama. Ay, ang Pero ito pinakasama. pinakasama ka ta. Ada tugtog ka lang. Ay, awan. Punggo na. Wisit. Ijay tanda niya tinawag na may sa jay to pagpakasdoy ka to Uy, gipin. kas na Koreano ato niya. Uy, Oy, adam lahi ka Korea. Ang umot nga talaga ako taga-Korea ka. Koy niya uwan. Tapos hap-hap ka pa eh. Inya nga hap-hap. Koreano, tapos EJ ka pa pinanganak Hong Kong. Koy niya nga tawag hap-hap ka. ka. Inya nga apay ta hap-hap. Kurikong. Animal ka. Niya na ganun. Oh, nagwapo niya. Nice sa'yo. Saan ka na? Ari, ari. Ay! Nagkatil ka raw. Ang ikaw, ikaw ang taubang mo. Ito ay nagkatil. O, diso naman kungkaw. Ayan, nyanagan mo ate? Jasin, Jassy. Ilang taon na si Jassy? 23. 23. Is pila kayo nagtatrabaho? Agtrabaho. Hindi ka Agtra-trabaho. dati pag-uubraan. University. Ay, agsusuro ka? Uy, teacher. Maestraw. Oh, takor tama ako. Kortang manggaraw. Nagpasuro ka man. Nagpasuro ka. Wan. Among dati sex education. Pasurong ka na kini. Isuruan naman. Di na makayang ka. At the girlfriend ni niya na ka Jassy. At the girlfriend mo. Asawa. Asawa. Oh, malitan. Dapat Ayun, tinatap. tumakatu. Dati ang talaga kagangganusan na si Kanay. Inanagan mo aday. Kasi. Kasi. Mano taon ni Kasi? 50. Nagulit ka niya kaya may darong. DSWD, bagsak ko dito. Dito man. Atay, inanagan mo. Edna. Edna. Katno ka nagparibang. Di na alam niya, ayodang niya. Naapay mo niya, agi malalang at tupad. Kas kada ka. Malpas di out ko nakaribang dami. Di man ang Edna, mano taon nan? 45. 45. Kumusta mo ti sex life mo? Mayan. Nagbasa pa. Medyo. Taprahan mo na ko. Para sagnit. Hoy, uray no bakit no masulog agluwa. Oh, sa bawat. Uray no bakit? No naka-lipstick. Bikot. Ay, tita mo niya. Lambing. Ay, ate, kumusta? Kaya upload mo. Kumusta pa nagtakken? Ay, ako, normal. Ano taon mo? 46. 46. Inya tinakan mo, ate. Rowena. Rowena. Ang dyan, may Rowena nga ikot ko. Chismosa. Hoy! Hoy, tiruwi na mo dyan may jubilatis di Pangasinan, manggagamot. At sa marunong kas la principal si ka. Butong ka. Kabukbut. Kita mo dyan ani kas la district supervisor ka din ed. Butong ka ito gawa. Teka lang. Ayan, teka lang ate. Teka, Auntie Dora. Inya tinakan mo. Oo, nagpintas na to lahat na niyo. Baka kasi mo dyan napukawang. Tinakan mo, ate? Bing. Bing. Bing! Ang bato! Haan, amok apelido. Ano ba? Go. Bingo. Na Ate Bing, manatawon na? 63. 63. O, senior kas lampay nga senior mo tilang langanan eh. 63. Mano ti 60 kami no senior kanya. Wan. So fresh ka pa nga kasi senior mo 3 years pa lang. Wan. 63 mano ti mano asawang ko na mo. Kanya trabaho. Dating Gold star. ay dating OFW. Nagkapang nga bansa at madam Dubai. Dubai. At dating Arabo. Kasi naman. Dati yun si Yes, kapag kabuton ko data, kabuton. Uray ni Dagsilsil daw. Pakatungtong mo data. Eh, ito ka di Pangasinan nga limpyo utak ko. Kahit ako kaya torturon ti utak ko. Okay, Now, now, now. the end is near. So I face the final curtain. My friend, to say it clear, state my case. Sabi na, Pagpilitin mo, tinagtadakkel daw dito. Pag nervyoson mo, animal ka. ayan. So, good evening, bebe. Hi. Taro utak ko. What's your name? Olivia. How much are you old? Bakit tawaan ta? How old? Samari nag-ispila. Samari nag-ispila.
Nice. Ako ka usap din na Rosda. Are you living in some other place, like abroad? Where? Where you from? Norway. Why you? Be quiet, stay. Oh. Be quiet. Wow! Continue. Okay. Medyo wala ako. Makamukata ko na lang ang gawin. Hindi ka katungtungan data. Okay. Are you still single? Ay, sino kami tinaliyak ka dito? Itaw! Ato itong buri-buri nyo, di pa nagpiyag Kasi ka. hindi pa sa original way English we know. Norwegian. Kasama si Kabo. Si Kabo ka, mula ka di kami makatartaros ni Norwegian. Iturong mo dataw, pagungong kang kansa. So, pagkalang na. Kinay. So, Kinay ko Tanong tumampartak mo. Hey! Okay, say something about yourself kuna ni ante. Tingnan niya ha. Sinungan na. Nag-loading. Awan sigla. Nag-loading! Sa mga hindi baga. Okay, say. Tell. No, say something. Yeah, your name, your age. How's your sex life? Madam, sinulguan na kami ito Ilocano sa ume. Mga English. I'm saying the rent to mingle. Oh, ang single Tapos, okay, you okay now? Okay, stay put. Kasi masama mong datan ni. Sige ako na, alat. So, you. What about me ko na? How many your age? Katawa kayo mga katawa, hindi na kami may suwa. Hindi mo simpleng ang mata na English ka mo. Are you still single? Yeah. Virgin? Kung October, tanong mata ko sa... Lalaga natin! Joanna. Ilocanong. Sige, ang tagas ka, unang may katunatay glisira. Paamak ko na itang katungtong. Sige, Ang sakasi tayo, street light pa yun, Napo, Nato yung buksitan. Ayan. tay ayam tayo. Atay, amo mo tayo English na. Sige, i-translate mo. Makamukatan. Una may Amo katunatay na yun, kung may katungtungan ti umulol. Kasi ito. Guys, tay ayam tayo. English na, hepe pure. Pak, ganern. Ayan, kaslahip horimat laan. Itry tayo tatak. Sige, huwag yan nandito. Duwa nga palakpak di nga to. Tapos, ganern. Ayan. Try mo ka. Pagdagdama kayo, turong. Kasjay. Ganern. Mayat ang suro na yung bibig na. Ganern, piwes. Ay, sige mo yan. Kinut-nut ko ako dito. Isa sa kariban na. Ganun. Pak, ganer. Muna. Naka-review. Okay, sige, pakasti tayo. Dita, rugyanan dita yung factory defect. Pakasti kayo sa mga na, tanong di akmarigatan kakabsat. Ito lang. Kasi hantay yung mga umanay. Sumati kayo. Ito. Basta. Pakasti kayo! Basta. Alert! May tutukin na yun ni Mike. Akpak! Tapos doon naman, ganun na. Slahip hepore. Okay, ready, set, up! Pakpak! Ganyan, Palakpak ka!
Trial, trial. Ay, sige. Trial. Alert, alert. Hop! Ganon, ganon. Okay. Kasane. Dapat isurot nyo pati di ko ay hips yun. Alert! Oh! Ay. Nakaralas. Agaray! Trial, nato yan. Ikwan. Seryoso. Ay, ang makati pa ako. Totoo. Ang final pass. Nagkimar ngipon nun yun. Sila ngipon tiragadi ah. Ah, sige, go. Alert! Oh! Energy. Baka ni Banda. Thank you so much. Thank you. Na-out ka. Out ka natin. Takastoy kayo. Forward dito. Ay, kasta. Nawan ka na sa pipi. Ayan. Ikatong dating glisira suleng. Alert! Po! Sa tayo makasulat. Ang lilawon. Amuna siya. Mayaman talaga rin. Ikaw na pa yun. Hintay roromon ko nga maikato nakasulat. What? I don't think she likes me. No, I like you so much, baby girl. I don't think she likes me. Nakaangot. Ano mo kung sila ang pahalan? Ay, dakal ka mo taging place. She doesn't know how to speak. I don't know how to speak English. That's why. Yeah. Speaking English now. Because The gravity. the gravity of the earth. Iyaw natin, mother nga hip-hopon kabagyan ng Drew eh. Ayan, thank you so much, mother. Imbis na pakpak ko. Pakpak ang mahirap. Alert! Oh! Ganun. Papa. Ganun. Papa. Ganun. Nakasurot. Nato na ako. Nakasurot at ubi mo. Yan ka na ginorway data, pakpak gano'n. Alert! Alert! What? Nautan ng palakpak. Kaya thank you so much. Hindi ko lang inubin. Diba ating dati nila? Wow, cool. Milo. Uy, nagtatakulay yun yan. Nya. Tapos na ka nagatas kin kape ah. Oy, ang gatas kang kape. Gatas kang pakashoot. Ah, sige. Ha? Malungkot ng buhay mo. Ganun. Ganun. Aliman ka! Aliman ka! Ay, magpapigyan ka Tatang sa inyo, lakay garudo. Kamaan nyo. Babaan nyo, tartarusan nyo gagito. Medyo na kita kasangadangol-ngol na Oo, tartarusan tayo. No, amo yung araw din na dati dul-dul-dug nan. Babaan nyo. Kasurusuro, dati ubigaw. Dati di kam amak ka. Ganun. Pinaglungkot ka. Palakpak! Minus na. Bye-bye. Bye-bye, thank you so much, baby. See you next year. Agay-ayat ka nila. Mayaman pa. Mayaman pa yapong may kakikabutin ko. Oh! Ganun. Papa. Papa. Ganun. Aguray ka, tartarusan ta. Apa
apay ada relasyon niyaw. Hindi na lang. O sige. Pakpak. Ganun, ganun. Pakpak. Ganun, ganun. Pakpak. Ganun, ganun. Ganun, ganun. Pak. Uy, pagbigyan nyo gilakayan, kakasi mo. Huwag kakasi gilakay. Kakasi mo. Nya, pagbigyan tayo gilakay. Huwag kano, thank you so much, madam. Manuda. Manuda, to for inom the pie. Oh, may katayang kay. Kitang kay. Kitang nga. Nya, nalpas ti relasyon niyo. Ibagam dagiti problema mo. Yun. Ang barkam, gautang mo kasi ibagam mo taga maasit akin nyo. Awan kwarta. Pang-aasiyo. Tanga yung awan ingatan ko ti inumun. Bagas ko na maipis na maasida. Inumong mo. Ayan, takta. Ayan. Nakikintad na nga ako niyan. Ang bali, 4 na envelope. Kasano ate madam? Mano karga na dato ita pagugod Diyan mo ka. ta, pagkudkod ko, anda di maisa. Wow, duwa ako na. Ay, gituwa. Oh, gugod ko kay tam. Isang talaw, tagugod ko ata dyan. Ay, nagiging kat, bibilab. Yalawans mo ne. Taluda nga, gugod ka manuda. Pada. Oh, gugod Ay, ka. limada. 1, 2, 3, 4, Gugod limada. na kayo, tatabagin na Gugod tila kay daytaw. Ayan. Gugudwa kayo, madam. Nga si kayo nga 5. Tapos, dahil may isa para kini Uncle. Guys, thank you so much, kuya. Namang final pass. Andun yung price ninyo. Sige, thank you so much. Nalpasan yung ka-wisbong. Kaya na pala ririri makasisbuang. Ay, nalakan mo ulit ang gang. Nana, Nalakan mo ulit. Kelly. Kelly, ay nang Kelly katong ba si tatay? Sus! Nagimaw! Ilabas ang 7 Dragon Ball! Apa yung nag-awan pang pukis mo? Nagsugno mo dati buhok mo. Ay, lilipas mo ti talon. Tatay gamin manalon ka kunam. Tas pangarigan awan ti asawam niya. At dati pakilala mi kanya nga duwa nga babbalasam. Kaya mau. Kung kundit laeng. Joke lang amin nga ramidin tayo ah. Wow. Makisama ka laeng. Malamig yun natin dugmang Mabalik ka tumuyang ka din dyan. Hindi ka pinutot mo, nagtalikod. Agad tinibak ko mo. Agda. Ayan na tao, ibak ko mo. Ay, dyan, antay! Si present man antay. Ayan nalimayaw kasi. Naibabay na ka ni baka mo. Buludan ni haming agawan, tiltilon milaan. Damdam alat na alat. Tatay ka tayo nakadungatat tayo. Putot na daytay. Tata, ayaban ta antay joke lang ate amin naramidin mi ipakilala mi kanyang duwa nga babbalasang Ay, no! dati kami nga portion iti suling daos ba Oo. kada nayon nga mabuybuya da madam ato iti kay da nga makita Dato ti request na. wow ate garudan kuya Kelly ready ka Ready. hang kamot siguro nga outside ka kulambolam dama ang bata ka usang latag ng ute Palapalid na balo na to. di ba nino nagutugtat kasi ka tumalag numardan da Well, siyempre iawit na kasi kang tumura pang idugsulan na. So nga nasa iyo ang huling halakhak. Hagyaman ka lang. Ayan, shout out ka na. Madam Rowena sa Busyo. Ayan, Shout hello out po, po. shout out. Ayan, ayan ang mga dancer mga maisa. Oo. Datoy ni Eme, Ini, apay ta ini tinagan na. Uman. Ay, hanga makasao. Nung makangag. Oo, sige, sige, laban to yan. Eme. Hindi. Kaganggalusan na. Ni Eme, anak mo lati may isang manalon. Oo, nalawa ti Dagada. Kasano ka kalawa? 185 hectares ti Dagada. Ay, Oh, naglawa, mabalikan pa nag-resort mo. Tapos ti Bacada 55. Ay! Pinaldong sila sinanglaw. Iti manok da 51. Napangok di maisa, manok na batay. 50. 51 mo lang, napangok lang, nasiguran da pinainom da bitrasin. 32 ti baboy da. Latay di duwa, manok na batay. 30. Awan ti na batay. Apay mo? Napanda nakipamunpong. Oh, dato yan. Ni Eme, makipagkilala ka nga rin ibagang ginagan mo. Sak ni Kelly ka. Umar, isinyas mo tinagan mo. Tatata. Ibalang ka ang mukha ay bagang nagan mo. Kili. No, duwa ko makili. Bagang nagan mo. Bagang.
Agore kami ng natunay at napugo. Sumapit. Sige, bagang mo. Jack Nick. Ang mga kili. Ayos ka na. Igamiman. Golden Lance kayo karudan tapunan shoot kayo. Basta, may Lagir. nagtatangkamot. Luman nalong garot sulay. May matakas na ang lalabasa mo. Maestro, pasok! Oh, basta atin ako. Ay, mas kayo, maganda yung post sa inyo lahat. May sakang abaro, ket makas asawa ka. Mga asawa ka, di anak di manalo. Naisog magustuhan. No agarado kami. Agarado kay adwang. Tingatirabi ari kayo. Angin narado kayo. Arado. Ayan. Ang galitaw. Numaka man tarado yaw. Nini. Apay nga ta dumawak ka ti aradaw. Oh, narami dun tutoy nila. Nay, ang aradong dati paraangan ta ko nagpintas sakit kita. Awan usaron tayo ka raw. Ay, awan ti arado ng kalitaw. Adagi balita. Awan aradaw. Awan. Alay, kasta mo la pang-build data badaw. Sigala aradaw. Nay, I-drive na ka, mikili. Alay, Chak ti aradaw. oh, tano nakapasa ka dato yung pagsubok, mabalin mo iyawe, makikaida mo lang Wow. yung ni Kwani. Lanog sikig ka pipit. Sige. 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 Ano, may pa kasi nga aradaw. Disgrasyahan na mo't sulay. Kakasjay. Sige. Lalay mo to, ang arado, ti kunak amo takbaan. Well, kasday, kasta balik ang kao. Sakbay ka mo, namandaran datang arado, dapat gasolinaan ta pa, important ta. Animal ka, pultahan ko na. At mo ukol ko tayo pamuti babaon. Napultang ka, tata, igaman dito ang karay kay tarado. Basta, maestro, dapat diretso nga. Babe, nalawa itik taryayo mga 50 hectares, diretso. Awanti, para diretso lang. Akang, no, agarado, diretso ka. Pagaya iyo mahal. Pinarami na. Pagka kita ang kadiras. Apa nga magdirdiritsyon ka garadaw. Namakapanay ba, Imeng? Oy! Ayaw! Nakapasa! Suna! Ang kanino nakapasa. Nakitara dito na. Si Katyarado. Tayo suna magkanutag drive. Ay, saus! Mega puta, akap titaga ni tatang na, pati tambak aradwam. Data nga tambak, at dati abot ti dakumo na. Siyak mo di tambak. Tapos, kung naalam na ka dako mo, ipasidam ko kini Ime. Sige, gano'n dan, agrugog ka ng ko. Uy, ako rin ka, matay na di dancer tayo na dagsan. Kaysa kayo. Agarado. Nakapasa, ayos! Ang kakano nakapasa, mo maasawa, mo mayaway. Sino na nga tata sa balma? Sa kaliantang. Ay, aba mayor, di may sa dancer may Ay, sunamat apon nili. Kises! Kises, apay ta kises. Nung maasawang datoy, dapat ka na lang nga sa likad mo nga kutsara tabulsam. Apay gamin, ano na di kutsara. At kises. Ay, baglay pa di ngalong-ngalong mo. Nakatuyin
kises na naglapan na datang niyo. Ikises, umal, tapos sampay makangod. Ay, tulong, nampay makasao. Ne, kita mo dagit yun na ne, dadak ko dagit susunod. Kas na ulo ubeng. Kata, ipakilala mo ti Suna. Ni Ime, anak is, ay ni Kises, Kises. anak isuna ti may isang cowboy. Uy, nalaing nga sumakay. Pakilala. Bakit bakit amo ka na? Umulmat ka sa lawat kila. O kag-isi-isi niyas. Kasi oh. Nalitik ko. Sige, saya tayo. Sana tayo garo ba makatuya. Magore ka sunay. Piya. Nagimar ka kulukulan. Apay nagimar pa dagit sa Uy, aros kaldo, champurado. nagmaya dagit kukunan ni kaslanta ta. May nagtakantong ba dagit yun eh, siguro na isip pangol na kinyang dati na kulap na maariwang ka mo. Gagangay tawa kay kang nagimar niya. Angkol kami, numalpas kang butat, madi kang bugbog ko. Uy, mapasma. Kumangkan, talaga. Tayo. Pasok. May saka, amaro, kahit makasasawa ka, mga asawa ka, di anak di cowboy, dahil sa'y magustuhan, no agsakay, ang sakay kamet, ang sakay kayo atwa, tingatirabi ang reen kayo, aksin sinakay kayo. Kalita, dumataman ulit ti kabalyo. Apay ngay, awang kabalyo ng kulito na ultimo mo ang awan. Awang kabalyo. Apay, anong gamin ti kabalyo? Kung saan tayo ito? Ay ha, natimak kiniti ti parangan da, makakop mo. Awan ti kabalyo ng kulito. Awang kabalyo. Awan! Oh, karo pa ka mo ti kabalyo, si kabalyo. Eh, sa kayang na ka, nakili. Nagriga mo lang tagsapol kwarta. Basta, chinilas, kailangan chinilas. Ikaw naman chinilas ni Ingen ako. Chinilas man ni Ingen. Uteng, chinilas man ni Ingen. Nakakaasi mo, GNT kwa na. Ang tutyo man chinilas ako. Sige, makang Parang nito. siguro, datoy na eh. Angkal, among dagsakay ti kabalyaw. Amo ka. Kasaan na? Imustrang man, awang pay. Imustrang man, ikanyo lang pagpatungan tinanin. Saka na. Social lang. Basta. Amo man angkal. Agsakay ka karo doon. Try mo. Sige, try. Amo ituptupak tabag pagimatan di ko marsa. Guray ka! Kaya. Amo ituptupak baka marsuod ta parang pagko. Sige go. Agsakay ka nang go. Basta. Guray ka sulan! Apa yan? At nagdiso di bukot ko duwa ka nagbukol, nagbara. Di ba nakabalot? Naguri ka babaawan ta, paypayan ta. Nagbara mo di dyan, naguri ka tarinaot no mabalinan. Mabalinan, mabawas. Uy, kasano ka naktitik ka sa tiklay locos? Nabagasmet, data tuge. Sige, tugaw ka ng kat. Among no kasano nagsakay niya. Amo la unay sugtutak na bagay. Tapos dati ti pasumo ti kabalyo. Ito'y kaabigam niya. Tapno di ka manag. Tapos ano, taray ta kabalyo. Pipi ka mga nalang di ubo na. Alwatang mo't Sini ba utong di ubo na? Aguray, mapay! Apa yan? Hig, hig, kung ko naman. Padas mo, di pigsaman, padas mo. Hey, hey. Amo na pigpigsan ka. Partakan, partakan. Hey, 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 hey. Sila ka magab-abog ti asaw. Ay, sarap, pasok. No, agsakay. Agsakay naman. Hey, hey. Tinatirabi, aksin sinakay, aksin sinakay, aksin sinakay, aksin sinakay, aksin sinakay. Abay di mo malmalpasan. Nakadal di sige, Muslim kami nakadal. Naman mo magkatoy ng kul, nabanmog ninyo na. Ang bago. Oy, ayos, nakapasa, ayos. Hang kakano nakapasa. Niya nga rin alamigin tayo dito niya na. Si kakano mo, ti kabalyo tayo sumakay. Ay na! Sakayan na kan, mag-apa mo lang lupo dapat buko mo. Uy, may dati lang nga native niya, talagang adakto nga kabalyo ako. Kabalyo ko madati ko kuha, dati kuha. Sa kukutol mo. Senyor nga kabalyo.
sige. Gori ka, kasi tani. Taktaka, sikat ti kabalyaw, siyak mo, dagmayang ang kabalyaw, siyempre, kalawiki mo datao, ipos ko, taabutog garod, agmayang. Maestraw, pasaw! O, agsakay, agsakay ka, agsakay ka. Nagsangdog yung ulo, kan ulo. Ayos, nakapasa. Yung nagbangsit ko na nakita yun. Thank you so much, Sis. Nangay tatagaraw. Tatarami din tayo, pelikula ang kaligilay. Siyak ni kontrabida, si kaya nga duwa ti bida. Wow, si Kadi Kabalyaw, siyak ni Lito Lapay. Ang tugang ko. Si Kadi Kabalyaw, sige, kuring baboy ka ulit. Tapos siyak mo ni Lito Lapay, kas mahaligan pelikula dataw. Sige, 5, 4, Yan ang binitin niya yung ay. paltugan na kami. Ang mamabalin niya para sa akin kayo na Parupam. Sige, paltugan Sige, kayo. 5, 4, 3, 2, 1, lights, camera, action! Agsakay, agsakay dapat. Bang! Agsakay kayo, agwang. Bang! Sinagirabi. Bang! Ito siyempre, pinarapat natin paltog, dagalos usak, ng Tikabalyaw. Abay ka kunang may nay. Ito, nagkadunga paltog, nagkulitagtag ka na talaga. Ulita! Sige ka lang. Umunan! Sa kanya talagang. Siyempre, tatakabal nyo dapat sunod yung mga sakit kinya. Wow. Chika siro. Shot day zero. Wow! Siyempre, lingitan na ka di ka malo. Lingitan na ka. Aguray ka. Lingitan na ka garo. Sunay di Kabalyaw. Wow! Sige. Sige, kasi Uncle, among laktan ang kala. Lingitan ni ingin tak nutlak matabaan ti kwa, ti bala. Sige, sila lang naman ka. Aguray ka, daritos ko. Nakupik. Sa pinaginabes. Go. Sige. Uncle, apay na, kasta. Ano kami di kaya mo? Kita nga, talingitan ka nga raw. Kasta. Nagkabalyo ka, uncle, sige di kabalyo. Lungidan na, tanong da matamaan ti bala. Kabalyo ka lang. Animal ka kili, nagtinno pa di duwa nga lato-lato. Go. Sige, kila, di kita. Kabalyo. Kabalyo lang, kabalyo. Kasta, kuring baboy ka mo ka. Ang kagsasawa ka na, may gusto mapli mo kasang aumaw. Kumidag bes, kumidag. Hala ko yan. Ano nga itong tupa? Abay, yung mga kinkinod ka. Animal ka, baka di utog mo dyan ti dancer siya pag ipapasa. Agsakay. Agsakay ka na. Kasi siyempre, tinaratak mo ti paltos ni Kabalyo, timbagos di bala na panjayang kau. Wala siyempre nagkulit ang tada mo. Oh, baka masigugan ka. Aguray ka, suray, nakabaso na. Kapay ah. Lintog. Alright, ayan, palakpakan tayo na naman ni Kuya Ken. Ayan, thank you so much Kuya Kelly, dito ka pa lang. Ayan, sakbay tayong alipasan Kuya Kelly. At hi ka man pa, di YouTube video tayo. Tama palabas ti manuhal daw, mabuyada kan di YouTube kan si Kamat. Iti representative, iti Ilocos Norte, iti YouTube channel, ti Suling Daos Band. Malay mo, maikanda ka mo, iti gunggunam, dagiti tattao yung followers, subscribers, ti Suling Daos Band, iti abroad, maikanda ka mo, iti gunggunam na lang parang sa kinyada. Alright, once again, thank you so much Kuya Kelly, kinda din nakipag-participate. Apo ti, ay tatay, maraming salamat po. Itunod na ka tatan Kuya Kelly. Tatay, sinundo na kay Day, tatay, itunod na kamot lang. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kini Kuya Kelly, ta itulod men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod, ijay kayo laong likod. Manong Kelly, makikili ka man kada kami manong, pagpataginap ka lang ang. Wen, Hindi ka nga papakita o nagpapaamot, tama nagbubutong kami. dati kay
kaya mo nga pabanglo, ipabalong ni mutan. Agdamot, itimidyas, ules, tamo di ka aglamin. Tano tikas takat sapay la ko mamanong ko ang kamadanagan takumpleton mi di siyam nga lualong. Pagdagagarot itulugan, manong ko, kat sapay wala ko ma. Tanasaya at tipakay kariyam. Igay tumuluanan na suling tayo di pagpintak at di apo init. Agdamot, ikwarta di tabulsa mo, ngayon bagla pamasahin, nga dumanon, kinisan Pedro. Wayaan nyo apo tatakas na may saging. Saguray, Aguray. bilinon lang itaw bing. Ni ubing ti styro, jilikot sagkay sa laeng, pansit kang dinardaraan lakargana. Sula na kabatugan gitong. Kan pamilya ni Kilay, gaggadan yun di manok, tano makakuli pagpagpay. Awan ti tumaltalyaw tadakos, intayaw. Gori ka sulay, maminsan dato ti gulgol kan 40 diesel. Apa yan? Ano mo, awan bagit na. Intayaw. Ay manong ko, ay naisang sangit milati-lati, git-mitik kayo pupunay ako. Manong ko, ay isa lang di bangkay. Ay utok na di ka nalasatan, Pile. Kabuhay ay namarunong, nagimarmot na dami ko. Ale, iusok yo. Alright, ayun na naman din ako tinasin piningin. Ang kay Apo ko, awit ka ba kami Apo? Ginga na 10 o'clock. Ay nagsasala tayo Apo. Na para kanya yung amin dito yung rabi. Once again, thank you so much. Ang kalpay. And happy birthday. Ayan, Sir Lito and Madam Cora. Ayan, palakpakan tayo ng tigasuleng. Estaman piningin. Salamat.